Since college, gamit ko po ito. So, magta-try lang po tayo maglagay dito. Kahit wala pong lumalabas. Pero ayoko magganto eh. Kasi, hindi naman kami atin ng dinner, super bonggang dinner. Tignan niyo po, wala pong lumalabas. Kasi luma na. Hi guys! Magta-try ako mag-makeup. Simula nung nag-resign ako, hindi na ako nag-makeup. Kung may occasion lang yun. Pero for everyday or every Friday, ito lang yung normal. I mean, naglalagay lang ako ng lip balm. Prior for my makeup, this is my nude face. Prior sa pag-makeup, kailangan magto-toner daw. Ang toner ko is ito. Kung nakikita nyo, yan. Toner to ng asawa ko. Which means, ang lalaki siya. Meron naman toner dito, which is Nivea. Pero, minsan lang. Then, after toning your face, syempre, kailangan ng moisturizer or whatsoever cream na ipapahid mo. Since January, I'm using this fresh beauty product black tea. Sobrang ganda niya. Ako yung tipo ng tao na kahit wala akong makeup, wala akong makeup, gusto ko yung face ko oily. Yung tipong pwede ka na magprito ng itlog sa mukha ko. Yung effect nito is antioxidants. So, it smoothens and protects your face. So far, okay siya. Kaso, naubos na siya nung last month. So, for 6 months, ito gamit. May mga free sample si Fresh. So, ginagamit ko po itong black tea at itong yan. Yan ang ginagamit ko. So, paglalabas ako before, it's either yung etong cream at etong lip balm. So, napakaganda niya mga kaibigan. At bakit kasama to? Yan. Sobrang ganda niya po. Nabubuhay na po ako sa lip balm ngayon. Hindi na masyadong lipstick. Pero, sobrang ka-idolan ko kay Ann Curtis. Nilan ako ng asawa ko ng sangkatutak na BLK lipsticks. Umpisa na po natin ang pag-makeup. Una, gagamit daw tayo ng primer. Honestly, ngayon ko lang to gagamitin. Hindi ko alam kung ilang amount ang ilalagay. Pero we'll see. So, gagamit lang ako ng aking kamay. Madulas pala siya. Mukhang madami ata yung nailagay ko. Tignan natin. Wait lang. Ayan, konti lang. Ayan, nagkaka-pimples na ako mga kaibigan. Dahil puro ako sweets at nuts. Naubos ko na siya. Pero sabi, hindi ko alam kung kailangan pa ba itong patuyuin or kailangan pa siyang iset BB water. It's a Clio. Meron tayong matte foundation. Yan. Tama ba? Matte foundation. Hindi ko alam kung anong gagamitin sa dalawa. Pwede din natin ihalo.
Kasi gusto ko yung liquid. Wala. Yan. Ay, maghahalo pala tayo. Let's go, good luck sa gagawin ko. Oh, parang nagpe-paint lang tayo mga kaibigan. Naku, mukhang maputi ito sa akin ah. Gusto ko kasi ng medyo tan. By next week. Excited na akong lumipat ng bahay. Dahil sa lilipatan namin, merong mga amenities. Naku, hindi talaga ako marunong mag-makeup. At ang problema ko po ay itong under eye ko. Sobrang itim kasi. Since birth. Yan, mga kaibigan. Konti pa. Ako, kung tama ito. Ano ba yun? Naipasok ko ata sa atilang ko. Diba sobrang diin ko sa aking mukha? Tama ba yun? Pero meron pa akong isang ginagamit. Miracle Finish Long Lasting Foundation. Yan. Focus! Yan. Actually, hindi ko pa ito nagagamit, pero meron akong isang same lang din, pero iba lang yung cover niya. Which is yan. Ganyan siya. Gamitin ko yung old na sponge ko. So, tap, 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 tap. Ganyan lang po, mga kaibigan. Konti lang kasi medyo may pagka-Korean novela feels po ito. Konti lang. Ayaw ko ng foundation talaga eh. No, nakikita yung butlig-butlig sa mukha ko. At yung bigote ko. Mukha na pong espasol yung mukha ko. Siguro, it's time for me to stop na. Pero may reddish pa ako dito. Siguro, next na next na makeup ko. Akala ko may fire alarm. Nakikita ko yung parang shiny, shimmering, splendid na mukha ko. Tipong tumatagaktak na yung oil sa mukha mo. After nun, hindi po ako nag-eyeshadow dahil wala po akong eyeshadow. So, ang ginagamit ko lang po is yung nandito? Yung liquid eyeliner. Ay, no, not liquid, sorry. Ito po, since 19 kopong-kopong pa, kung nandyan pa po yung yung print niya na, asa na, mag-focus ka. Focus! Focus! Ayaw niya po mag-focus, mga kaibigan, kasi wala naman pong i-focus. Ayan. Elf. Baliktad pa. Since college, gamit ko po ito. So, magta-try lang po tayo maglagay dito. Kahit wala pong lumalabas. Pero ayoko magganto eh. Kasi, hindi naman kami atin ng dinner, super bonggang dinner. Tignan niyo po, wala pong lumalabas. Kasi luma na. O, basta yun. Ay, meron pa pala. Kung napapansin niyo dati, nung nagtatrabaho pa ako sa Qatar, talagang kilay on flick ako. Pero ngayon, hindi na. Kasi wala yung Nepali kong threading ng kilay ko. May ginagamit po ako at recommended po ng aking kaibigan na si
Ghie, ito po. Castor oil by Ghie's Secret. Ginagamit ko siya hindi ko alam kung dapat ba everyday itong ginagamit or once in a while lang. Ganyan. Konti-konti lang, mga kaibigan. Kaya pala ako gumagamit nito dahil kwento ko sa kanya, yung kilay ko, ano yung nakakalbo? Something na hindi na natubo. Order po kayo sa kanya. Mura lang yan. At meron pa akong utang sa kanya. Ghie Gallano ang pangalan niya. Ilalagay ko sa description ng YouTube channel. So yan, nilalagay ko pala yan every matutulog or bagong ligo. Pero ngayon medyo, bakit po ako naglagay? Hindi ko po alam. Kasi lalagyan ko to ng Real Lasting Eyebrow. Eyebrow. K palette. Bigay lang po to ng aking roommate na si Cindy. So po yung tip niya dahil madali lang po siyang ganyan-ganyan. So mamaya po, magiging si Brooke Shield na yung kilay ko. Basta may ganyan, basta kasi may oil. Dapat pala hindi ko muna nilagyan ng oil. Syunga ko din. Ayoko nung para kang madam, yung nakaguhit talaga. Dati ganun po sa Qatar. Lahat po nang napunta doon. Pag nauwi ng Pinas, ching! Rectangular na kilay. At next, ito. GR, yung brand niya is from Turkey. Sa Qatar, lalo na sa QR, may discount si QR. Hala, may langgam sa ano ko. Camera. Sorry po. Ayan. Lalagay tayo ng ganyan. Konti lang po kasi mahilig po ako magkamot ng mata. At ang pang-blush ko po na nilalagay ay lipstick. Lipstick po yung nilalagay natin. At ano ba? Nangangati na po ako. So, ganyan-ganyan lang po pag naglalagay ako ng pang-blush. At ito po ay GR ulit. GR means Golden Rose. Meron po silang online store. Kung gusto nyo po, napakamura at napakaganda po ng mga products nila. Wow! So, for lipstick naman, before lipstick, naglalagay ako ng lip balm. Or kahit dati clear to, kaso naubos. So, konti lang para lang maging smooth yung lips ko. Sa lipsticks, tinin! Ito po, ang BLK plus, ito pa. Asan ba? Yan. At meron din po akong MAC. Bigay po ni Laarni. Speak Louder daw. Cream sheen. Tsaka yung binili ko po sa Doha na matte. Hindi ko po alam kung anong gagamitin ko. Matte din to. Try po tayo ng liquid. Ito lang. Itong shade ng... Wait lang po at hindi ko po mabasa. Sweetheart. Nice naman si BLK. Maganda siya. Pero, yun lang. Hindi ako maganda. Maganda talaga si Idol. Nakikita ko kasi siya nag-a-apply lahat. Alam mo, mukha na akong tao. Ito yung nagpapano medyo sobrang
Tapang talaga. Apply lang. Hindi po nawawala yung after mag-lipstick, kakagat ka sa tissue napkin. Yan. Maganda na ba ako? Mukha na akong tao. Ayan, mga ganyan pa. Palawit-lawit, palawit-lawit. Sisa-sisa look. Sisa-sisa look. Ayan mga kaibigan, maraming salamat at sana po nag-enjoy kayo. Thank you! Bye!